dito nga sa mismong panulukan ng Espanya Boulevard at ng Antipolo Street ay nag-umpisa na silang maglatag ng gagawin nilang coping beam. Isang mapagpalang araw sa lahat. Samahan nyo akong muli sa ating panibagong update patungkol sa itinatayong NLEX SLEX Connector Road Project. At nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Espanya Boulevard. Dito nga sa mismong panulukan ng Espanya Boulevard at ng Antipolo Street ay nag-umpisa na silang maglatag ng gagawin nilang coping beam. Ito yung phase 2 o section 2. Ito ay magmumula dito sa mismong panulukan ng Espanya Boulevard hanggang sa Santa Mesa going to Pandacan. Okay? At ayan nga, naglatag na sila ng mga bakal na pagbubuhusan nila ng semento para sa gagawin nilang coping beam. Okay? At ang mapapansin natin, instead na scaffolding yung ginawa nilang mga brace o suporta dito sa gagawin nilang coping beam ay naglalakihang mga tube pipe. Okay? At dito naman sa kabila, sa pagtawid ditong Espanya Boulevard, ayan yung ginawa nilang coping beam. Okay, so pinapatigas lang yan para paglalatagan ng girder. Okay, so yan naman yung section 1. Okay, so manggaling dito yan sa Espanya going to C3 Road, Caloocan. Okay, at yan yung ginagawa nga nilang coping beam. Okay, samahan nyo ako sa ating panibagong update at babaybay natin itong kahabaan ng Antipolo Street. Okay, at sisilipin natin yung ongoing construction na dito sa itinatayong NLEX SLEX Connector Road Project. Okay, ito yan yung ginagawa nilang coping beam. So dito lang yan sa panulukan ng Espanya Boulevard at ito yung nasa kahabaan ng Antipolo Street. Ito yung papuntang Santa Mesa. Okay, so dito nga sa may tabi ng PNR Espanya Station, ayan yung ginagawa na rin nilang forma para sa paglalatagan nila ng pierhead. Okay, okay, so nasa pagitan tayo ngayon ng Espanya Boulevard at ng Loyola Street. Okay, so bali dito ay apat na column yung nakita natin nakatayo. Okay, at dito nga sa mismong panulukan ng Loyola Street, ayan yung itinayo nilang column. Okay, sa ngayon ay nag-umpisa na rin silang maglatag ng mga scaffolding para sa paglalatagan nila ng pierhead.
Okay, patawid tayo ngayon dito sa Loyola Street. Okay, so nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Antipolo Street. At nasa panulukan tayo ngayon ng Loyola Street. Okay, so ito naman yung papuntang Fajardo Street. Dito nga sa mismong panulukan ng Loyola Street, ayan yung itinayo nilang kolom. At nag-umpisa na rin silang magtayo ng mga steel pipe para sa paglalatakan nila ng coping beam. Actually, bihira tayong mag-update dito sa section 2. Dito kasi ay mahigpit yung ipinapatupad nilang protocol. Okay? Ito yung CRBC company. Okay? At dito nga sa pagitan ng Loyola Street at ng Fajardo Street, ayan, naglalatag din sila ng mga bakal. Okay? Yan yung gagawin pa rin nilang coping beam. Nasa kahabaan pa rin tayo ngayon ng Antipolo Street at nasa pagitan tayo ngayon ng Loyola Street at ng Fajardo Street. Okay, so bali dito ay 5 kolom yung itinayo nila. Okay, magmula dun sa mismong panulukan ng Loyola Street. Ayan, so mapapansin natin na itong itinayo nilang kolom sa panulukan mismo ng Fajardo Street ay gitang-gitna na ng kalsada. Okay? Ayan, oh. Okay, so ito yung kahabaan ng Fajardo Street. At ayan naman yung papuntang G. Tuason. Okay, ito yung kahabaan ng Relisan Trail. Okay, at magmula nga dito ay matatanaw natin yung mga itinayo nilang kolom. Ayan yung papuntang G. Tuason. Okay, so doon tayo nang galing kanina, oh, sa mismong panulukan ng Espanya Boulevard. Okay, so hanggang dito lang ang aking update patungkol sa itinatayong NLEX SLEX Connector Road Project. Hanggang sa muli, paalam.